Welcome to Bani Hidden Paradise Beach Resort. Ayan guys, nandito kami sa Bani Hidden Paradise. Alright guys, it's nice to be back dito sa Bani Hidden Paradise. Actually, second time namin pumunta dito pero gusto namin balik-balikan. Ayan. Once again, this is romsjean TV vlog etc. At tara, samahan nyo kami dito sa Bani Hidden Paradise. At sa mga nagtatanong ng direction papunta dito sa Bani, ay available siya sa Google Maps or Waze. Ayan guys, sundan nyo na lang. Welcome to Bani Paradise Resort, DacapSur Bani, Pangasinan. At open sila daily 8 AM to 6 PM. Entrance fees 400 for adults and 250 for children. At for additional info, just follow their page at makikita nyo doon ang kanilang room rates at cottages. Ayan guys, pinost ko na dito, pakicheck nyo na lang guys. Tara guys, let's go inside na. At ayun si Mrs. nagpaparegister na. Ayan na si Mrs. ko, nagpaparegister na. At ito naman ang kanilang contact number. Maganda itong lugar guys at mayroon siyang free wifi kung naka-check-in ka at air condition siya dito guys. Dito pa lang sa information. Ayan guys, tingnan nyo yung pinto. Napaka-solid. Hello ma'am. Hi sir. Hello. Welcome to sa aming channel. Ito yung mga room. Naman, oh, ang ganda ng view. Hello sweetie. Ayan si Mrs. Tuwan-tuwa na naman. Nakapasyal na naman. Ayan guys, akit kami sa veranda. Yan guys, nandito kami sa taas. Dito kami sa veranda. Ayun ang view ng dagat. Guys, tignan nyo yung swimming pool. At ito ang view sa may veranda. Ayan guys, meron ng dagat, may swimming pool. Ayan guys, magandang puntahan ito mga ganitong may dagat na, may swimming pool pa guys. Ayan. Ayan guys, napakaganda ng view dito sa taas guys. Tingnan nyo yung dagat guys, kulay blue. At ayun si Mrs. busy nagbibideo. Tingnan nyo guys, ang view ng dagat. Nandito kami sa veranda. Kita nyo swimming pool guys, oh. Ang view ng dagat, ayun oh. Blue yung view ng dagat guys. Kitang kita nyo ang lawak ng dagat. Ayun si Mrs. Ayan si Mrs. Muntik pang lumipad ang sombrero niya. Wow guys, kapogi ng asawa ko. Ayan o, kapiling pogi. Ay, ang ganda ng view. Wow, pogi. Siyempre, pumunta ka na rin lang dito. Sulitin mo na. Sige, mag-model-model ka. Wow naman. Ano yung forma mo sweetie? Para kang isang prinsesa.
Naman. Tara guys, baba na tayo at punta tayo sa may swimming pool at mamaya sa may dagat naman. Ito naman ang view sa may swimming pool. Tara guys, baba na tayo. Si Mrs. ibibidyo ko siya hanggang sa may swimming pool. Magmo-model muna siya. Punta kayo dito guys, maganda dito, highly recommended siya guys. Ayan na, signature moves ni Mrs. Kita nyo yung view guys, ang ganda naman. Tanaw na tanaw natin guys yung lawak ng dagat. Tingnan nyo guys, oh, ang ganda ng view. Ganda naman damit ni Mrs. Para siyang isang prinsesa. Tingnan nyo guys, nag-i-enjoy ang mga kids sa swimming pool. Meron siyang pang kids na swimming pool guys. Tara guys, punta na tayo sa may dagat. Siya nga pala guys, pag pupunta kayo sa dagat, magbaon kayo ng tibay ng tuhod at lakas ng katawan. Kasi pababa tayo dun sa may dagat at mamayang paakyat mas mahirap. Pero sulit yung pagod nyo guys pag nakarating kayo dun guys. Magbaon pala kayo ng tubig guys kasi nakakauhaw dun guys, lalo ngayon tag-init. Kaya tara na, let's go na guys. Nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They're deceived with the negativity, but I just slide right by. Tara sweetie, umpisa na nating maglakad. Feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no man. Ang kagandahan dito guys, kahit mahaba yung lalakarin mo, malilim siya guys, maraming puno. Pwede kang magpahinga kung pagod ka na. Ayan o, ang daming puno guys, malilim. And guys, meron siya boat dito. Pwede rin palang babaeng 4 wheels dito. At ito ang dagat. Naman, ang ganda oh. Guys! Ganda ng dagat. Guys, oh. May mga rock formation na malilit. At meron naliligo banda ron, guys. Ayun, oh. This is paradise. Man. At
yun yung 800 pesos na cottage guys, oh. At malapit siya sa dagat, sigurado presko dyan guys. Ayun guys, ito yung baon namin. Bumili na lang kami sa Jollibee ni Mrs. Hello Mrs. Ayan, tsawa na tayo. Hindi ka naman kakainin mo dyan. Saan daw itong cottage na ito na good for 5 bucks. Kasama na. Ayan guys, kung nag-rent kayo ng hanging kubo kasama nitong cottage na ito guys, oh, presko. At tanaw na tanaw ang dagat. Hello sweetie, relax na relax si Mrs. Ayan, ang ganda ng view. Why are you so lonely? Sulitin na natin magpa-picture kasi ang ganda ng view. Ayan, magmo-model na naman si Mrs. Sure. on Facebook or Instagram. Ayan guys, unlimited photo shoot. Ayan guys, oh, tuwan-tuwa na naman si Mrs. Time check is 11 AM. Ayan guys, low tide pa siya. 3 PM daw ang high tide. Ayan na guys, bababa na si Mrs. at magsiswimming na kami. Naman, sarap dito guys. Naman. At guys, merong rock formation dito guys, ha. Ang ganda ng view. Ano, ang linaw ng tubig ng dagat. Ayun guys, si Mrs. Ito ang view pag nandito ka sa taas. Ang ganda ng view guys, oh. Makikita nyo ang linaw ng dagat. At kahit high tide daw guys, hindi daw siya ganong kataasan. Pwede ka pa rin mag-swimming kahit na high tide. Pero kung di kayo marunong mag-swimming, wag na kayong bumaba for safety purposes. Mamayang konti guys, bababa na rin ako at maliligo. Nainggit na ako kay Mrs. Ang presko dito sa cottage na ito guys, oh. Ang lakas ng hangin. Kahit na tirik ang araw, pero mapresko pa rin dito sa cottage na ito guys. And guys, meron na rin kami kasama dito guys, naliligo na sila, oh. Pero madalang nang pupunta dito guys. Halos kami lang ng tao. Sa lawak nitong dagat na ito, halos kami lang ng tao. Kaya sa mga gustong mag-swimming na mayroong dagat, swimming pool, bundok, formation, punta kayo dito guys sa Bani, Hidden Paradise. Ayan, nakikita nyo guys ang kagandahan nitong lugar na ito. Guys, guys, ang dagat. Can hardly sleep at night, doing crazy dreaming. You're the reason why
Tingnan nyo guys, napakalinaw ng tubig. Kitang-kita nyo yung mga seaweed. Ano? Rock formation. Ang ganda. This is amazing. Guys, guys, linaw. Yun. Mapapaswimming ka sa ganda ng lugar. Ayan guys. Sarap talaga dito. It's sweetie ko. Hit na hit talaga. Ang sarap magtampisaw. Oh, lakas ng alon guys. This is Bani, Hidden Paradise. Oh, naman. Ito po yung kapaligiran. Ayan guys. Solo namin yung dagat. Ayan guys. Oh. Ang sarap talaga dito guys. Okay, gawang kita reels. Ingat ka dyan sweetie, baka ka malaglag. And na si Mrs. inakyat niya na yung rock formation. Ang galing naman. Oh, you're flying again. Ang lakas ng hangin guys. Ang sarap dito guys. Bubusog ang mata mo sa view. Guys, meron kami mga kasama, mga kids. Guys, so lakas ng alon. The aftermath of preparation. Good food, blood in circulation. One step at a time, yeah, that's how you make it. Set a goal you control and the steps you take them. I try to pick one thought, have some concentration. And if I make a mistake, it's called education. I try to do this every day, call it replication. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up. Ayan guys, ito ang Bani Hidden Paradise. Ito ang dagat ng West Philippine Sea. Ayan guys, dito maraming isda. Dito maraming nangingisda guys. At marami rin rock formation dito guys.
mga nagbabalak mag-swimming sa dagat guys, highly recommended sa inyo to guys. Sana mapuntahan nyo ito. Tignan nyo ang view. Ang ganda talaga. Kung magde-day tour lang kayo guys, 400 pesos yung entrance fee at 800 yung cottage. Pwede na yun guys. Very affordable. Pero yung view guys, priceless. Tignan nyo naman ang ganda ng view. At ayan na si Mrs. nag-enjoy naman. Ang ganda nitong rock formation dito guys, oh. Pang reels, pang photoshoot. Ayan guys, oh. Magsasawa kayong photoshoot dito guys. Ang ganda ng view. Unlimited photoshoot or unlimited videos ang magagawa nyo dito guys. Ako guys, halos 3 oras na kami dito sa dagat guys. Sigurado mangingitim na kami dito. Puro sunburn na naman ang abutin ko nito. Napapasayaw pa si Mrs. sa ganda ng view. Lilim-lilim pa siya, ayan. Oh, ang ganda dito guys, pag napagod ka, punta ka lang dyan sa mga lilim-lilim. May cottage naman dyan, oh, ayun oh. Akyat ka sa taas, ayan guys, oh. Malilim siya, ayan. Literal na paradise to guys, para sa isang paraiso sa ganda. Napakalinaw talaga ng tubig dito guys. Ayan o, kitang-kita nyo ng mga bato. Hi sweetie, okay ka lang dyan?
naman si Mrs. ang bilis pag-change costume. Nakailan na siyang change costume para siyang ibong Adarna. Naman, halos 3 oras na kami dito sa dagat. Ayan na naman si Mrs. Bumaba na naman sa dagat. Ang ganda kasi ng view. Lakas ng halo, no? Mamayang konti guys, babalik kami sa swimming pool para mag-videos muli si Mrs. daw. Ayan guys, unlimited videos at photoshoot. Yan ang kagandahan na may beach at may swimming pool. Ayan na guys, andito na kami sa swimming pool. At maya-maya lang uuwi na kami, baka kasi kami gabihin. At malayo pa ang biyahe namin. Video. Okay guys, dito na nagtatapos ang vlog for today. Kung bago lang sa aming channel, paki-like and subscribe ng aming channel, romsjean TV Vlog, etc. Thank you and God bless.